Good morning po sa lahat ng ating mga tagapanood sa Tinig ng Bayanihan. I am with Nurse Pray. Hi, Pray. Yes, good morning everyone. Good morning, Sir Martin. Yeah, good morning po sa lahat ng ating mga viewers sa umagang ito. We are having our virtual symposium on adolescent reproduction health. And to start our program, may I invite everybody to please stand for the singing of the Philippine National Anthem, to be followed by a short prayer and the recitation of our ISO quality policy. Put ourselves in the presence of the Lord as we pray. Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish, is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. We are a client-friendly institution, always ready to deliver relevant, nurturing, and liberating K-12 basic education curriculum and services to all our customers. We commit to provide quality, timely, transparent, responsive, and equitable services to our stakeholders in compliance with law, rules, policies, procedures, and principles of continual improvement and good governance. Ayan, so pwede na po tayong maupo. Again, good morning and welcome to our virtual symposium on adolescent reproductive health. Anong ina-expect natin ngayon, Pray, this morning with the line of our flow of our program? Yes, of course. In light of the issues we face today, kahit na nasa pandemic tayo, hindi natigil yung mga issues natin during the old normal.
meron pa rin sila, nandyan pa rin sila at hindi pa rin natin kailangan or pwedeng pabayaan ang mga issues na ito. That's why our SDO initiated this activity for us to reorient ourselves and uh, be in line with these issues for us to face these issues. Ayan. So, ang in-expect natin ngayon, of course, is ma-reorient tayo and ma-educate tayo at ma-strengthen yung advocacy natin together with our learners, our parents, against these issues. Ayan, to raise awareness regarding the reproductive health. Yes, and I'm also excited kasi meron pala tayong mga invited na mga speakers, resource speakers, para magpaliwanag sa Yes. atin tungkol sa topic na ito. And of course, we also have here our very supportive, watching with us, ating supportive na Schools Division Superintendent. Of course, our ASDS, ang ating pong mga chiefs and other personnel ng SDO. But before that, let us welcome our division medical dental officer, dental officer 2, Doc Leia Edroso, for the opening and welcome address. Hello, Doc. Good morning po. Hello, good morning po. Medyo may feedback po kayo, Doc. Ayan. Merong nasasagap na malakas na audio dyan sa inyo ngayon. Good morning po. Hello. Meron pa rin po, Doc. So, habang inaayos ni Doc Lea yung kanyang audio, shout out muna tayo sa mga viewers natin, Nurse Spray, na meron tayo ngayon. Yes. Nakita po natin. Set the mood for this party. Umpisahan mo na, Nurse Spray. Yeah. Hindi ko siya nakikita. Hindi mo siya nakikita ba? Ay, meron. Yes. Good morning kay Ma'am Amelia Bergonia ng San Andres Elementary School. Wow, ang dami na nila. Good morning po. Ayan. Kasi kasama natin ngayon, Sir Marv, ang ating mga ARH coordinators sa ating bawat school. And of course, ang ating mga supportive school heads. Ayan. Kaya palang dami natin. We are now 277 and we're expecting other participants pa to watch us live. Si Ma'am Leonora Pason, Ma'am Hi, Sodaria. Ma'am Leonora. Good morning. Good morning po sa Patag Bias. Ayan. So, I think okay na yung audio ni Doc. Doc? Okay na po ba? Yes. Okay na po, sir. Sige, Doc. Okay, to our transformational leaders and true epitome of good governance, our Schools Division Superintendent, Dr. Cheres Ramos, and our Assistant Schools Division Superintendent, Sir Jonathan A. Fronda. To our sympathetic OIC SJOD Chief, Ma'am Sherlyn R. Macaspak, and our dedicated unit head, Dr. Alvin Agustin, sa ating pong mga minamahal na mga school heads, both from elementary and secondary schools, sa kanilang mga teaching and non-teaching personnel, and all our beloved parents, especially with their dedicated, cherished learners. Welcome and blessed morning po sa ating lahat. Ang ating pong Schools Division of Santiago City implements okay sa DepEd Comprehensive Health Education Webinar Series na sa pamamagitan po ng series na to, we will focus in the different topics that recognizes the needs for raising awareness and to improve and maintain
the health of our learners, parents, and personnel. Kami po sa Health and Nutrition section, kasama ang Youth Formation Division ng Schools Governance Operation Division, SGOD, at ang ating katuwang sa Santiago City Population Office through the office of our unit head, Ma'am Joanna C. Gabriel, Head of Education Partnership Services of the local government of Santiago City. Hope that this episode with the theme The New Normal recognizes youth faces today will be able to give us informations and appropriate skills that will enable every learner to make responsible decision and respectful behavior. Again, a very warm welcome to each and everyone. Today will be a fun day and full of learning for all of us. Blessed morning to all. Thank you, Sir Marv and Nurse Thank you, Praise. Doc. Thank you, Doc Leia. Yeah, thank you very much, Doc Leia, for opening and welcoming us in this virtual symposium on adolescent reproductive health. At this juncture, Nurse Spray, may we also call our medical officer in the SDO Santiago City, no other than Doc Alvin Agustin, for the statement of purpose of our program. Right. Magandang umaga po sa inyong lahat. To our School Division Superintendent, Dr. Cherry Ramos. To our ASDS, Dr. Jonathan Fronda. To our SGOD Chief, Dr. Sherlyn Macaspac. Good morning. At sa lahat po ng attendees, good morning po. Ngayong linggo po ay Safe Motherhood Week sa kalendaryo po ng Departamento ng Kalusugan. So ang kabataang pagbubuntis ay isang pampublikong problema sa kalusugan ng mantong sa kahirapan, kawalan ng trabaho, poor educational attainment at mahinang kalusugan ng teenager na ina at ang kanyang bagong silang na sanggol. Sa makatuwid, ang pangangailangan para sa pagbuo ng karagdagan o muling pag-oorganisa ng sexual at mental na serbisyo ng kalusugan sa HNU ay upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga teenager tungkol sa pagbubuntis at lahat ng kaugnay ng issue ng kalusugan ay malinaw. Gayunpaman, ang mga plano ng kalusugan promosyon ay maaaring ipatupad para maging epektibo kapag ang sapat na mga mapagkukunan ay nilalaan para sa mga tiyak na layunin na ito ay upang maatake ang teenage pregnancy. Iyon ang dahilan kung bakit formal na ang mga programa ng sex education ay ginagawa upang palakasin ang kaalaman tungkol sa reproductive health at mapabuti ang paggamit ng mga pamamaraan upang maprotektahan laban sa pagbubuntis at sexually transmitted na mga sakit. Maraming salamat po. Yan, maraming salamat, Doc. Binigay mo na talaga yung objective o yung purpose nga talaga ng activity natin na ito. Napaka-kompleto ng mga detalye na sinabi ni Doc. And maraming salamat po. Thank you, Doc. This juncture, our pretty and intelligent Nurse 2 of the Schools Division of Santiago City, Ma'am Precious Lidigina Talosig, will now introduce to us our first speaker. Dahil alam ko na di ba, first of the many sessions that we will be having for sa health and nutrition section program. Okay, so Ma'am Pray, take it away. Yes, thank you, Sir Marfil. But I will give the screen to our Adolescent Health Reproductive Coordinator of the Division of Santiago City because originally she will introduce us to our partner, to our resources speaker, and to the participants of this activity. So let me give to you, Ma'am Nurse Cheryl B. Daluna. Okay. Thank you, Ma'am Pray.
Good morning, everyone. Ayan. So, handa na ba kayong makinig? So, later, maririnig natin ang ating resource speaker. I hope that you will learn from this session. Before we start, allow me to introduce our resource speaker. She graduated with a bachelor's degree in psychology and pursue education units. By year 2006, she passed the licensure examination for teachers. She holds also a master degree in guidance and counseling and psychology. Year 2018, she received the most outstanding city government employee, second level recipient of 2018 Gabi ng Parangal in outstanding contribution in implementation of LGU project and programs. Year 2019, she received a 2019 Star Awards conferred by Rizal National High School through her strongly commitment to her work. She won as the Best Population Officer category, regional level, and third placer in national level in the 2019 Kaunlaran Pantao of Rafael M. Salas. Population Development, focal person by year 2013-2019, a focal person of Adolescent, Health and Development, and Population Program Officer 2. Before we formally start, let us all welcome a virtual clap, Ma'am Joanna Gabriel. Ayan. Just for a while, Ma'am Cheryl, Yes. before we welcome, alam ko excited na ang ating mga viewers Yes. to have our resource speaker. But meantime, let us welcome first for an inspirational message. Okay, so isang mensahe ng inspirasyon mula sa ina ng Schools Division of Santiago City, no other than Ma'am Cherry Salarzon Ramos. Andito na kasi siya sa ating platform ngayon. Let us welcome with virtual applause Dr. Cherry Salarzon Ramos, our Schools Division Superintendent. Good morning po. Good morning. Good morning, ma'am. Am I just on time? Yes, ma'am. Okay. Good morning to each and everyone, especially our HNU, the Health and Nutrition Unit of the division, our guests from the LGU, of which we come to learn many things later, to our spectators, to those who are wanting to learn more about adolescent reproductive health, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. It is indeed time to talk about it, time to discuss about these issues at hand, because we see they are so important to discuss and share to all of you. It's because we are wanting to have a safe environment still for our learners, wanting them to continue learning amidst pandemic, and that decisions may come from them so soundly. Meaning to say that with our guidance, all of us, involving our parents, our teachers, our individuals around the child, may seem to be very important, so as to know whether that child is seemingly wanting to know his or her better, more, and better herself more, so that she or he can be engaged productively and meaningfully to his or her community. That our purpose for this symposium. This symposium may also enlighten us as well as parents to where and what will be our roles in the development of our children. What will be our roles as teachers, as educators of these unprecedented times in still nurturing, guiding our children, our learners, be at home or in the community. Therefore, it necessitates
every one of us to partake in this symposium, and be of help to these learners. Because we know the direction of the learners today may seem not to be the usual direction that we are wanting them. And these topics to be discussed today will be of importance to their growth and development as well. Really, we are building the child not only in the academic aspect, but we are also building them as one of the members of a productive community, a progressive one. That's why we want them to have the holistic development, as we say. So included in this holistic development will be the package of these topics that you will be getting out today. And may this again give good intentions to all of us as we play our important role around the learners we are growing or developing. From this, therefore, we say we come together in this StreamYard to learn more about protecting the child, about nurturing and growing them well. Good morning to each and every one of us. Again, good morning, Ma'am, and thank you again for the inspiring words. And so our SBS emphasized the role of our department in shaping the future of our learners holistically. And thank you so much po. Again, thank you very much. Our Schools Division Superintendent, Dr. Cherry Salarzon Ramos. And so I think we are now ready to present Yes, officially our our finally, speaker. yes. Finally, our And our speaker. resources speaker is partner for that of the department. Matagal na, even before, even the new normal. Meron na sila Ate Johanna na naging partner natin sa pagpapaunlad at pagpapatupad ng mga programa at activities ng ating departamento. So again, may I officially introduce to you our resources speaker, Ma'am Joanna Mercy C. Gabriel. Ayan. Hello, ma'am. Good morning. Ayan. Good morning po. Best Yan. morning. Best morning po mula sa lokal na pamahalaan ng Santiago City. Mula sa ating best friend ng bayan, Engineer Joseph Estan, sa aming tanggapan sa pangunguna po ng aming Assistant City Population Officer, Sir June Gabriel. Maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa amin ngayong umagang ito. First time namin, talagang na-invade na po tayo ng technology. So, it's my first time to do like this, Nurse Spray and Sir Mark. Medyo kinakabahan sa atin, Johanna. Kasi teki-teki ito. Pero I hope I can give justice po dun sa ating isi-share with this morning's discussion. Yes, ate. Maraming salamat sa pagpapaunlak po sa aming departamento. If there's a will, there's a way, ate. Ayan. Oo nga. We really have to move forward din, dapat mag-a-adjust. You have to adapt with the new normal, kagaya nga ng nabanggit nyo. At natutuwa ako kasi may mga listeners tayo ng mga parents, our learners, yung ating mga ARH focal person, at syempre sa pangunguna po ng ating SDS, si Ma'am Cherry. Maraming salamat, Ma'am. Gayon din sa ating Assistant SDS, si Sir Jonathan. Maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa amin. Okay, ate. So, the screen is yours, ate. Yes, thank you. Ako na. Screen or speaker, Ma'am Joanna. Yes, ma'am. You may now start. Yeah, thank you. Once again, best morning po sa lahat ng ating kasama ngayong umagang ito, mga magulang, mga mag-aaral, mula dito sa lungsod ng Santiago. Kami po sa City Population Office, kasama ang Komisyon ng Population and Development. Ninanais namin na kagaya ng nabanggit kanina ni Doc Alvin, na may itaas din ang antas ng kaalaman ng bawat mag-aaral ng lungsod ng Santiago
kung ano ba yung kahalagahan ng adolescent reproductive health. Pero pangunahin dito, gusto rin namin ipaalam kung ano ba yung mga suliranin ngayon na kinakaharap din ng ating mga kabataan sa panahong ito ng pandemya. So we will start of course with the teenage pregnancy. Teenage pregnancy as a social emergency. Just to give you glaring statistics, dito muna tayo sa bansang Pilipinas para lang magkaroon po tayo ng mas malawak na pagkakaalam. Siyempre, alam naman po natin na ang Pilipinas ay kabahagi ng isa sa pinakamaraming bilang ng tao sa buong mundo at pang-13 po ang ating bansa. And we have a 2.1% total fertility rate, 2.7 population growth rate, and every day meron pong 5,000 batang ipinapanganak at 3 baby po kada minuto. And 3 out of 10 pregnancies are unplanned. More than 500 adolescents are getting pregnant and giving birth every day. And those are just the sad truth na ating kinakaharap ngayon, na usapin nga po ng pangkabataan. And of course, teenage pregnancy. In females 13 to 19 years old, a female can become pregnant from sexual intercourse after she has begun to ovulate. So ito po yung mga katotohanan kung bakit patuloy po na tumataas ang bilang ng mga kabataan na nagbubuntis. Just to give you more the statistics, ito po ang kabuuan po ng statistics natin from the Civil Registration and Vital Statistics po ng PSA. Sabi po dito, more and more adolescent minors are giving birth. About 171 live births were born to minors every day. Yan po ay datos noong year 2019. And then 9% of women aged 15 to 19 are pregnant with their first child or are already mothers. 47 births per 1,000 women aged 15 to 19. Yan din po ay galing pa rin sa datos ng PSA, ng ICF at ang National Demographic Health Survey po ng Department of Health. And more children are having babies. Ito po, ito ang nakakatakot talaga. Children having children. And about 7 live births were born to children every day in the year 2019. At ito pa nga po ang pinakamataas na datos na nalakap natin in the year 2015. Nagkakaroon po ng mga pag-ulit na pagbuntis o kung sa edad na 13, nung nagbuntis siya, maaring nagbuntis muli siya ng susunod na taon, tumaas po ang datos na yan ng year 2015. Kung makikita po ninyo, umabot po sa mahigit 5,297. Those data are from year 2011 to 2018. At sabi din po dito, about 3.6 of adolescent women ages 15 to 19 reported experiencing violence during pregnancy, and the largest proportion among women 15 to 49, and these are the age wherein women are on their reproductive age. At syempre sa patuloy po ng pandemya, hindi pa rin po natin ina-expect dahil noong unang taon na dumating ang pandemya, buwan ng Enero, year 2020, hindi ba? Akala ng karamihan, sandali lang ito, baka abutin lang ng isang linggo na, isang buwan na, lumipas lang kalahating taon, isang taon na pala. At ngayon nga po, halos sa isang taon at magkakalahati na rin tayo dito sa panahon ng pandemya. At patuloy nga po ang health crisis. Tignan po natin, more unintended pregnancies among adolescents, patuloy pong dumarami. Estimated number of unintended pregnancies among 15 to 19 women in the Philippines. Sabi dito, without community quarantine, meron bilang na 84,000. Additional, due to community quarantine induced service reduction, naging 18,000 po. With community quarantine, ayan, nakita nyo po, tumaas siya ng 102. So, an increase of 21.04% po. Ito po ay assuming as a 9.9-month quarantine period. Yan pa lang po yung na-calculate o na-estimate during the quarantine period. And then of course, ito po, bumababa po ang mga family planning services natin. Sabi dito, it almost reduced by 50% in the year 2020, nung unang kasagsagan nga po ng pandemya. More than 5 million women are likely to find their reproductive health services disrupted. Kasi nga po, di ba,
nalimitahan yung ating movement, nagkaroon ng mga quarantine status ang ating bansa. So talagang natigilan po ang pag-access sa mga basic services na pwedeng nagagawa noong mga panahon na hindi pa pandemya. Dahil sa pandemya, nalimitahan po ang movement ng ating mga kababaihan to access on their reproductive health service. And then more than 1.8 million unplanned pregnancies were already expected in 2020. That's an additional 7,551 for unintended pregnancies for this year po. At ito na po, ito pong datos na to ay mula sa Young Adult Fertility and Sexuality Study Survey na kinondak ng UP Population Institute. So nakikita niyo po, no? Ito simula po nang nagpakondak kami ng mga advocacy information campaign. Kasama po dyan sa departamento ng DepEd. Lagi po namin itong ibinabahagi, and even when we conduct mga population quiz, lagi pong kasama ito. Kasi gusto namin talagang maipaalam ang estado ng Rehiyon 2 sa bilang ng mga kabataang maagang nagbubuntis. At ito po, nalakap nga noong year 2013 ng UPPI. So, Region 2 is next to Cordillera Administrative Region, wherein ang Cordillera Administrative Region po has 18.4% ng bilang ng mga kabataang nagbubuntis. At ang Region 2 na pumapangalawa ay 18.1 nga po. Diba, no? Very ironic. Yang Car, napakalamig na lugar. Itong Rehiyon 2, sa heat index, halos pumapalo tayo ng napakainit na temperatura. Pero tayo po ang may mga pinakamataas na bilang o datos ng mga kabataang maagang nagbubuntis. Ito po ay ages 10 to 19. Kasi yan po yung definition ng World Health Organization para sa adolescents. And of course, there are the other regions. Ang Philippines po, ang kanyang datos lang is 13.6. So, ibig sabihin, mas mataas pa tayo. And also to NCR. We're just waiting for the conduct of the next release o ang pagpakonduct po ng study ng UPPI para sa YAFs. Kasi every 10 years lamang po pag kinokonduct nila ang study na ito. So, I hope with our initiatives at mga partnership and collaboration with the other stakeholders, kagaya nga po ng sa DepEd, patuloy nga nating mapuksa o kung hindi man natin totally we can eradicate the teenage pregnancy. Sana po yung target natin na bumaba man lang siya. And of course, ano ba ang kahulugan ng 18.1 in terms of the number of teenage pregnancy in Region 2? So ito po yung estimated population when they conducted this study, 166,246 females in the year 2013, ages 15 to 19. Ito po yung kinasasakupan lang nung nag-conduct ng study. At sabi dito, 30,091 young women who got pregnant in the year 2013. That makes it 32% of pregnant young women reported in the year 2013. Ito po, yung mga nabanggit din kanina ni Doc Alvin kanina, no? So, educational attainment of our teenagers who got pregnant. Karamihan po sa kanila ay nasa high school undergraduate, 35.3%, high school graduate, 23.5%, and then no education at all, or elementary, naabot, we have 23.5%, and then ang nasa college level ay 17.6%. So, if you can just imagine itong mga datos na to, ibig sabihin, disrupted na yung kanilang pag-aaral, hindi ba? Malamang yan, huminto na nga dahil sa sila nga po ay nagbuntis na. Again, those data came from the 2013 Young Adult Fertility and Sexuality Study Survey. Why is teenage pregnancy high in Region 2? Bakit nga ba napakataas at kabahagi dyan ng ating lungsod sa Rehiyon 2? Sabi dito, 27.5% have engaged in premarital sex, o 28.5 sa mga kalalakihan, mas mababa lang po ng bahagya ang mga young females, which is 26.4. So yan po yung mga information kung bakit ba patuloy na tumataas ang bilang ng mga kabataang maagang nagbubuntis. Dahil nga po sa kanilang early engagement into premarital sex o sexual debut. 86.2% who engage in premarital sex have no protection. So ito po yung isa sa mga ikinakampanya natin. Although
alam naman natin na ito pong mga gawain ito ay hindi naman natin na ipinapaalam kaagad-agad. Ang nais lamang po namin ay ma-inform ang mga kabataan, ang mga magulang na magkaroon po ng awareness o maging responsable ang mga magulang at mga kabataan with regards to their sexuality. So, isang nakakatakot na katotohanan pa rin po ito dahil ito po ay datos nga na nalakap ng UTTI, napakataas pa rin po ng mga kabataang may involved sa early sexual activities and they have no information about the use of any protection. So, ang taas po ng bilang, 86.2%. And then of course, the influence of technology. Isa din po ito sa ikinakampanya natin. That's why we are conducting mga capability buildings para sa mga kabataan, youth leaders, mga SKs, sangguniang kabataan po natin, mga youth leaders ng ating lungsod. Tinitrain po natin sila on how to deliver critical informations. Kasi sabi natin, lumabas din po sa pag-aaral ng UTTI na karamihan po sa mga kabataan, pag sila ay nag-share ng kanilang mga experiences, particularly sa mga ganitong usapin crushes, sa mga information about sexuality, karamihan sa kanila nagkukwento sa kanilang kapwa kabataan of the same age and mostly karamihan of the same sex. So, yung isang kabataang babae, nagkukwento siya sa kaibigan niyang babae, so sa kanyang beshi. So paano kung yung kabataan na yun ay hindi naman po siya ganun ka-empower para i-deliver niya yung mga tamang impormasyon dun sa kanyang kaibigan. So parehas po silang madederail kasi hindi nila alam yung kanilang sasabihin. That's why, with the influence of technology, nalilesen po, di ba? Kasi meron siyang tao, mas merong human yung approach kapag nakakausap niya yung kanyang kaibigan. Kesa dun sa technology na ang bilis, isang click lang ng kabataan, very, very wide na lahat ng information. Lahat na pwede niyang makuha. So, kung tao po ang ipapalit natin sa technology na binabanggit natin dito, mas malamang-lamang po, mas matututo ang ating mga kabataan. That's why, tulungan niyo po kami na mag-disseminate ng mga tamang informasyon, particularly our parents and our teachers po, ating mga guidance counselors sa DepEd, para mabawasan ang impluensya ng teknolohiya para maka-access po sa mga maaagang informasyon about sexuality ang ating mga kabataan, wherein mali naman po yung kanilang mga nakukuhang informasyon. And then of course, 34.6, just to give you data, have textmates they have not met in person. Ito po ay galing pa rin sa YAPSA. And then sabi din po dito, 33% have read pornographic materials at karamihan pa rin po dyan ay, ayan po, nakakagulat, babae. Mas mataas po yung mga babae na nagbabasa ng mga pornographic materials. At sabi din dito, 55.5% have watched X-rated movies or videos at mas mataas naman po ang bilang ng kalalakihan. At sabi din po dito, mga karagdagang datos lamang din po, 41.1% have no sources of information on sex at all. So yung iba talagang walang alam, kaya kapag sila ay napunta sa isang website, mas nagkakaroon sila ng curiosity. So nagkakaroon na ng mga maling informations. And then meron din po tayong sinabi dito na 48.5% prefer their friends of the same sex as their source of information on sex and reproduction than their mother, father, or teachers. Nakita niyo po di ba, napakataas ng bilang na sila ay mas gusto nilang kausap yung kanilang kaibigan of the same sex. So kumpara sa magulang, ayan next lang si mother, si father, and si teacher. That's why we are also empowering the parents and the teachers para po sa mga ganitong usapin. And then, we also have yung datos po na kung saan kumukonsulta rin yung ating mga kabataan. 32.6 consulted their friends about sex than their mother. Sabi dyan, napakarami pa rin talaga. Mas nagre-rely sila sa kanilang mga kaibigan. And then 30.5 will not consult anybody. Ayan po, sinasarili na lang nila. Walang nakakausap, pero mas malamang kung meron silang mga information na naririnig, na wala namang mga basihan, mas nadederail na naman po yung kapakanan ng ating mga kabataan. And then only 7.6% reported having discussed
sex at home. So ito po yung mga nakakalungkot na katotohanan. Even na nagpalabas na po ng isang memorandum ang DepEd with regards to the comprehensive sexuality education na sana maging sa paaralan. Maituturo po ang comprehensive sexuality education. Kasi sa loob po talaga ng tahanan. I guess karamihan sa mga ka-genre ko, lalo nung mga kapanahunan namin, ang usapan po ng sex sa tahanan ay really a matter of taboo, di ba? Yung bawal na bawal. Parang nahihiya yung kabataan na pinag-uusapan yung kanyang sexualidad pag dumarating yung araw ng pagdadalaga. Yan, nahihirapang kumonsulta agad ang isang batang babae sa kanyang ina. So, yun po sana yung totally mabigyan natin ng mataas na kaalaman na yung mga magulang mismo ang magtuturo sa kanilang anak tungkol sa pagpapahalaga rin nila about their sexuality. And next, ito po, may mga datos lang kami, no, just to make a comparison. Ito pong datos na to ay ayon pa rin sa National Demographic Health Survey. Sabi, ito po ay base sa mga kababaihan ng Cagayan Valley in year 2017 kumpara noong year 2003. Sabi, si Maria pinanganak noong 1975. So, in-interview siya nung edad niya ay 28. So, ang sabi niya dito, ito po ay base pa rin sa mga pag-aaral. Ang kanyang first encounter ay when she was 21 years old, 21.1 to the exact. And then, kinasal siya noong 20 years old siya. So, magto 21 kasi 20.9. So, nanganak siya. Her first birth was when she was 22.3 yung edad niya. So, nung panahon na ng taong 2017, si Juana naman yung na-interview. Pinanganak noong 1989. Na-interview siya nung 28 years old siya. Ang sabi dito, ang kanyang median age during yung mga panahon na yon, yung kanyang first sex or first encounter niya with sex. So, nagkaroon siya ng first sexual affair, ganyan. Nasa edad 20.8. So, nagre-range na rin sa magto 21, ano. Nagpakasal siya, 21.7 siya, o nasa 22. And then, first birth, nasa edad 22 pa rin siya. Pero nasa 22.6, ibig sabihin magto 23 years old na rin siya. So, may gap ng 1.2%. So, titignan natin, no? Medyo hindi ganun kalaki yung pagkakaiba, pero yung gap na 1.2%, mas na-engage lang ng mas maaga yung mga kabataan ngayong panahon na, itong panahon na kinonduct yung survey ng National Demographic Health Survey. And then, sabi dito, based on also on the 27 na NDHS, 9% of women ages 15 to 19 are pregnant with their first child and or are already mother, and a decline from 10% incidence in 2013. At sabi din dito, sa survey din, nag-decrease din ang number of live births among women ages 15 to 19 from 57 in 2013 to 47 per 1,000 women in the same age group in 2017. Ito po, sa Region 2, meron po tayong 7.8 of women ages 15 to 19 have begun childbearing, a significant decline from 26.5 incidents in year 2013. So, bumaba naman po siya. And then, sabi dito, isang pagpapatotoo mula kay former Secretary Dr. Esperanza I. Cabral na naging former Secretary po din po ng Department of Social Welfare and Development. Sabi niya, good news, it's declining. But one pregnant teenager, still one pregnant teenager. Too many. We are not even counting the unfortunate girls younger than 15 who have become pregnant. They are not many, but each one has a tragic story behind them. They really need our help. So, isa pong mabigat na hamon para sa ating lahat na patuloy na umaasa na makapagbigay tayo ng bahagi natin para nga po tuluyang mabawasan ang mga bilang ng mga kabataang maagang nagbubuntis. At ito po, let's not veer away with our beloved city na sana po ito po yung ating pagtulong-tulungan. Pero among the cities in Region 2, kita niyo po so ito po yung mga 4 na key cities dito sa ating rehiyon. Ilagan, Santiago, Tuguegarao, and then Kawayan City. Makikita nyo po, ito po,
in the year from the year 2016, 2017, 2018, 2019, and 2020. Tayo po sa Santiago City, very pababa, tataas, bababa, tataas. Pero nung last year po, 2% po yung ating naitalang datos sa bilang ng mga kabataang maagang nagbubuntis. Pumapangalawa lamang po tayo na sa City of Ilagan. Ito na po, yung nabanggit natin kanina. Ang datos po ng mga kabataang maagang nagbubuntis sa ating lungsod, ito po ay inumpisahan namin nilakap noong year 2011 at hanggang sa kasalukuyan po. And of course, our sources of data came from all the public and private hospitals and birthing facilities dito po sa ating syudad. Ito po, year 2011, meron po tayong nalakap na 260. Again, ages 10 to 19 po ito. Year 2012, 292. Year 2013, 312. Year 2014, 421. Ayan po, kung makikita nyo, patuloy pong tumataas, hindi ba? And then year 2015, nang tumaas po siya ng, ito po yung kanyang peak, 512. And then bumaba naman po siya ng year 2016. And then 2017, patuloy naman pong tumaas muli with 428. Year 2018, 240. Bumaba po ng halos kalahating porsyento. And then year 2019, meron pong naita ng 258, tumaas ng bahagya. And then year 2020, we almost gain a status quo. Almost up, lang po to, 0.2%, 0.2. Ayan po, makikita niyo po yung patuloy na pag-increase ng mga datos. Pero bumaba noong year 2015. Patuloy pa rin na bumababa with 28.92 in the year 2017. Ngunit tumaas po muli. And then bumaba po uli ng 7.50. And then 1.55 decrease nga po noong year 2020. So ito po, on more catchy lang na pagpapaliwanag sa mga datos. So kung makikita niyo po, hindi ba mababa pero patuloy po siyang tumataas at nag-peak man po ng 2015, bumaba, and then tataas po muli. Pero hopefully po, ito po ay patuloy na nga po nating maibaba. And then, ito po yung mga datos na lakap natin. Barangay Rizal pa rin po ang pinakamaraming bilang ng mga kabataang nagbubuntis with a total of 313 from year 2011 to 2020. These are the absolute number. Total number po ito hindi for as long as yung kabataan na nabibilang natin ay nasa edad 10 hanggang 19, patuloy pong nabibilang yun. So, cumulative po siya. Kung nanganak po siya muli ng susunod na taon, maibabahagi pa rin po siya sa datos natin. And then, Barangay Luna, ito po ay nasa forest region ng ating lungsod. Siya po ang may pinakamababang bilang ng kabataang maagang nagbubuntis. Again, cumulative data po yan from year 2011 to year 2020. And then year 2019, nung nalakap po ang datos ng pinakabatang babaeng nagbuntis na taga Barangay Duminantis, siya po ay 12 anyos. So basically, isang bata na nagdadalang tao na. At ito po, may mga datos din po tayo kung sino po yung nag-rank among first in the city. Again po, these are based on the total number. So hindi po natin binilang per total ng population ng mga kabataan na edad 19, edad 10 hanggang 19. So tinotal lamang po natin sila. So bilang pa rin po niyan, Barangay Rizal pa rin ang pinakamarami. Sumunod ang Barangay Rosario, Mabini, Caloocan, Nagasikan, Batal, Patul, Plaridel, Baluarte, Victory Norte. Yan po yung top 10 na barangay dito sa ating lungsod na maraming kabataang maagang nagbubuntis. Lalo po yung mga nandiyan na ating mga school heads, particular sa Rizal, Rosario, Mabini. Lalo po ang Rizal kasi malaking eskwelahan po ito. Ang Rosario may National High School na rin po tayo. Ang Caloocan, nandiyan po ang ating Santiago City National High School. At ito pong Nagasikan ay meron na rin na sariling school ng secondary. Batal, alam ko kasama pa yan sa Divisoria High School. So makikita po natin, maaring dito po tayo magkaroon ng mga tutok na intervention sa mga programa to address the issues on teenage pregnancy. And then, just to give you more, para po makumpleto yung 37 natin na status,
Number 11 po ang barangay na Buwan. Ito po ang Divisoria. Malaking eskwelahan po ito, pero ito no, mababa yung bilang ng kabataan na nagbuntis ng maaga, 92. And I hope there are no cases of dropouts para lang dahil naging dahilan yung kanilang pagbubuntis. Pero most probably nga po talagang madidisrupt yung kanilang pag-aaral. And then Baling Tocato with 91, nasa pang 13 na po sila. Barangay Buena Vista, Malvar, Sinsayon, Sagana, Calao East, Calao West, Dubinan East, and then Dubinan West, Kabulay. Ito, may high school po tayo sa Barangay Kabulay, di ba? Villa Gonzaga, may 45 po siya na total na data. Then Barangay San Andres, Barangay Abra, Victory Sur, Salvador, Villasis, Centro East, Sinili, Ambalatungan, Banawag Norte, San Jose, Santa Rosa, San Isidro, Calao West at Barangay Luna. So nag-iisa po ito na nasa poblasyon ng Barangay Calao West. At natutuwa po kami dahil masigasig po ang mga leader kabataan ng Barangay Calao West para sa ganito mga programa natin on adolescent health and development. And of course, with the cumulative data from year 2011 to 2020, a total of 3,309 po na mga kabataang maagang nagbubuntis. Again, age 10 to 19 po yung mga datos na yan. Ito po, dinagdag lamang namin kasi isa po ito sa mga suliranin na dapat po rin natin na bigyan ng pansin yung pagkakaroon ng repeat pregnancy. So, si Barangay Rizal pa rin po ang nangunguna. May nalakap po tayo from year 2018 to 2019 to 2020. Ito pong datos na to ay mula naman sa ating City Health Office sa tanggapan po ng ni Doc Jerry Manalo. Meron pong 25, same with Barangay Rosario na buwan. Kasi alam naman po natin, especially to our dear parents, na kapag ang isang babae o kaalaman na rin po ng ating mga kababaihan na mag-aaral ngayon, pagka isang dumating sa isang ganap na yung kanyang menarche o yung pagme-menstruation, yung unang araw na dumating yun, mabunga na po ang isang kabataang babae. At sa lalaki naman ay pag dumating yung kanyang wet dreams o yung, di ba, yung unang pagkakaroon niya po ng nocturnal dreams. So, yung mga edad na yan po yung mga offset natin kung para malaman natin ang isang kabataan ay mabunga na o fertile na. Kapag ganitong edad po, ang babae, hindi ba, kapag nanganak, 6 na buwan, pag lumabas ng baby at dumating na yung panahon na magiging mabunga siya ulit, pag bumalik po yung kanyang menstruation, after nang nanganak siya, usually inaabot yan hanggang 6 na buwan, maaari na po siya muling magbuntis. So ito po yun na nalakap nating mga datos. So ito po yung isa sa dapat pa rin po nating tinututukan na hindi nga po dapat na muli nangyayari sa isang kabataang nagbuntis. So napakarami pa rin po dahil meron pa rin pong total ng mga kabataang nagbubuntis dito sa ating lungsod na napakamurang edad. So again, ang cumulative data, pero ito lang po ang nakakatuwa, wala po dun sa age range ng 10 to 14. Karamihan po ay nasa age range ng 15 to 19, but still, kagaya nga sinabi ni former Secretary Cabral, hindi pa rin po ito nakakalugod. Bagkos, dapat pa rin po nating bigyan ng pansin, bigyan pa rin po ng karampatang atensyon para hindi po magkaroon ng ganitong mga incidents of repeat pregnancy among our adolescents. So nakita po nyo, from year 2018, mataas siya noong year 2018 pero bumababa naman noong year 2020. What is Adolescent Health and Development Program? Sabi po dito, it is a response to the growing awareness worldwide on the reproductive health issues and concerns of the youth and their significant contribution to future population and health trends. So, ito naniniwala pa rin tayo na ating mga kabataan ng pag-asa ng ating bayan. Cliché, pero ito po ay isang mga katagang winika ng ating pambansang bayaning Dr. Jose Rizal. Na kaya nga po even this time of pandemic, sino ba yung mga unang sektor ng lipunan na ating iningatan? Hindi ba mga kabataan din? Na-disrupt agad yung kanilang mga face-to-face classes. Mas pinanatili na nasa loob sila ng tahanan. Kasi alam natin na sila yung ating mga future workforce. Sila yung susunod na bubuo ng ating lipunan.
Kaya ito pong programa ng Adolescent Health and Development, binibigyan ng mas mataas na antas ng kaalaman ang ating mga stakeholders, ang mga kabataan, na ipalaganap ang usapin on reproductive health issues. And syempre, makatulong po itong ating mga kabataan para sa patuloy na pag-unlad ng health trends and ng future populace po. And then, our general objective, of course, is to contribute to the policies and programs that will assist to attain population growth and distribution consistent to economic activities and sustainable development. We conduct activities such as the Adolescent Health Development Youth Summit. We include mass media approach, skills training, and enhancement programs. We also conduct peer counseling and support to other youth programs and projects. Later on, I will show you po kung ano-ano na po yung ating mga programmatic interventions and activities sa ating mga kabataan dito sa ating lungsod. And of course, with the specific objectives in reducing the incidence of teenage pregnancy among 10 to 19 age group, reduce the incidence of early sexual involvement and early marriages, reduce the incidence of other reproductive health problems that includes sexually transmitted infections or STIs and HIV/AIDS, particularly the reduction of HIV and positive cases among young males. And number 4, to reduce the incidence of physical and sexual violence and other forms of violence among young people, particularly among married young females ages 15 to 24. And of course, ito po yung aming mga specific interventions, kagaya ng nabanggit ko. We conduct a U4U Teen Trail Initiative, wherein ito po isang peer facilitation training para sa ating mga kabataang leaders sa school. Marami na po kaming na-conduct na ganito mga U4U training sa Divisoria High School, sa Patula National High School, sa Rosario, sa Santiago City National High School. Karamihan po ng ating malalaking eskwelahan ng sekundarya sa ating lungsod ay may mga na-train na po tayo ng mga peer facilitators. And of course, we conduct Breaking the Barrier session. Ito po ay sa pakikipagtulungan ng ating mga guidance counselors and young teachers. Actually, may mga kasamahan din po tayo dyan sa DepEd na na-train ng Commission on Population and Development para sa pagkukonduct po ng mga adolescent health and development programs. And then, we set up a peer helping program utilizing student and community leaders. At syempre, nagkaroon po tayo ng isang pilot project dito sa Region 2. Yun po yung tinatawag natin na Information and Service Delivery Network or the ISDN. At ang lagakan nga po dyan ay yung Best Friend Teen Center. And of course, bukod dun sa ating Best Friend Teen Center, nagkaroon din po tayo ng programa na-encourage nga po natin ang lahat ng mga secondary schools dito sa ating lungsod. Sa pangunguna po yan ng ating best friend ng mga kabataan at best friend sa edukasyon. Hindi ba ang ating pinakamamahal na punong lungsod, Engineer Joseph Estan, nagkaroon po tayo ng inisyatibo na magkaroon ng mga school-based teen center ang bawat secondary schools and even the tertiary level. Meron na po silang mga kanya-kanyang teen center. At meron na rin po tayong mga established sa community level. And of course, we conduct Teenage Pregnancy Symposium, kagaya po ng ating ginagawa ngayong umaga. So ito po ay isa sa mga specific o mga iba-ibang gawain na ating sinasakatuparan dito sa aming tanggapan. At ito po, isa sa pinagmamalaki natin ngayon dahil napansin ko na ang ating lungsod ay marami na rin mga nagawang mga inisyatibo, maraming mga innovations, particular sa pangunguna ng ating beloved City Mayor again, Engineer Joseph Estan. Ito po yung The Challenge Initiative. Siguro yung iba sa inyo hindi pa naririnig ito, o yung iba siguro familiar na sa The Challenge Initiative. Nung ito po ay unang inilapit ng aming regional director na si Ma'am Rita Macarubo sa ating best friend, nag-commit po si Mayor verbally. Pero of course, hindi naman po doon natatapos. Binigyan po tayo ng orientation. Ito nga po, umattend mismo ang ating City Mayor sa inception meeting together with our Deputy Executive Director Boyet Cardon at ang aming Executive Director na si Doc GT ng Commission on Population and Development Central Office. Sila yung nagbigay sa atin ng inception meeting with regards to the Challenge Initiative. Wherein, ang objective po nito is to establish
an adolescent and youth-friendly city and to reduce the number of teenage pregnancy. At ito pong programang ito ay inisponsoran po ng Bill and Melinda Gates Institute for Population and Reproductive Health ng John Hopkins Bloomberg School of Public Health. Pero dito po sa Pilipinas, nakipag-tie up po ang POPCOM sa Swilig Family Foundation wherein sila po yung direct na tutulong sa atin para po tayo ay maging kabahagi nga ng The Challenge Initiative. So right after the inception meeting, pinaalam po sa atin kung ano ba yung kabuuan ng The Challenge Initiative. It is a business unusual approach wherein ang guiding principle niyo po is demand-driven siya. So lahat po ng cities na nag-join para sa TCI will bring forth their own financial and human resources. So sa ating lungsod, established na po ito. And then we have also local ownership and system readiness. Ito po, meron na rin po sa ating lungsod. Lahat po ng mga proyekto at mga interventions na ating isinasagawa ay meron na rin. Ngunit, ito po yung sinasabi natin na business unusual. Because with the TCI, nagkakaroon na po ng leverage. Mas maiaangat dahil magkakaroon po ng coaching o mga assistants o technical assistants. They will lead and assist us. At gayon din, inoobserbahan nila tayo para maging coaching model sa lahat ng sa mga ibang diffusion sites. O after maging diffusion sites, magiging model city po kasi ang isang lungsod once na nakagraduate ka na sa The Challenge Initiative. At syempre, lahat po ng mga ito kailangang merong real-time and real-time data for decision making. So, isa po yun sa mga nakita na inassess sa atin ng The Challenge Initiative ng Swilig Family Foundation at ng Commission on Population and Development para po nakapasa tayo doon sa binigay sa atin ng mga grado. So, after po nun, nag-submit tayo ng ating expression of interest sa pangunguna ng ating city mayor. What's in ba para sa mga lungsod na nagiging isang diffusion site? So, after the graduation with TCI, ito po, ang isang lungsod ay magiging branded model city na. So, it will increase self-reliance, become a member of the TCI's alumni network with the continuous access to TCI university resources, opportunity for high-performing TCI coaches to be contracted to help with implementation of TCI's high-impact interventions in new TCI locations. Kasi ang TCI po ay nasa bansang Africa and India na. So, nandyan po yung kanilang mga implementation na kinundakan na ng mga ganitong pag-aaral at nakapasa na po at ngayon sila ay mga model cities na po. At isa na nga po ngayon ang ating lungsod na magiging diffusion site kasama po ang Baguio City. Pero bago po nag-umpisa, meron na po sa southern part ng ating bansa. Sa Dipolog, Cagayan de Oro, and sa Luzon, meron din sa Puerto Princesa. So, after po nila, tayo na po yung next kasi we have already finished the presentation of ito po. We have already presented the expression of interest at overwhelming naman po yung naging response ng Regional Technical Working Group po ng Adolescent Health and Development ng Region 2. Kasama po again yung aming POPCOM Executive, Deputy Executive Director, Sir Boyet Tacardon, ang ating Adolescent Health Development Focal Person po ng POPCOM, si Ma'am Mai Kiray. And then, syempre, ang aming Regional Director po dito sa Region 2, si Ma'am Eritz, and our Assistant Regional Director. So, nung pinesent po ni Mayor yung ating expression of interest, binigyan po nila ng grado yan. At may magandang balita na nga po ang ating Regional Director, pero we're just waiting for the formal letter na manggagaling po sa central office kung ano po yung grado na nakuha natin doon sa binigay nila ng mga criteria kung tayo ba ay mapapabilang nga sa The Challenge Initiative. Pero we are keeping our fingers crossed kasi maganda naman na yung balita. Yung final na lang po kung ano ba yung nakuha natin na grado. And of course, ito po, yung mga specific interventions natin na alam natin talagang makakatulong. Itong initiative na ito po ay binigyan tayo ng pahintulot ng ating pinakamamahal ng punong lungsod na ma-implement, ma-establish po sa lahat ng schools and community ang pagkakaroon po ng kanya-kanyang mga teen centers.
So we are already running on our fifth year kasi 2018, 19, 20, 20, fourth year po, tama, ng ating pagpapatupad ng community-based and school-based teen center. Yun lang po, hindi po naging kabahagi ang school-based teen center during our annual giving of commendations and awards kasi di ba na-hamper nga po tayo dahil sa pandemic. Kaya ang na-awardan lang po namin for the search for most innovative and sustainable teen center ay yung nasa community base kasi nga po hindi nagkaroon ng mga estudyante, so most probably hindi po na-utilize yung kanilang mga teen centers doon sa panahon ng pandemya. Pero I hope yung ating mga facilities even sa school, sana may mga ginagamit na rin ng mga online services, mga teleconferencing para in the event, lalo ngayon iba pa rin po yung hamon ng pandemya. Ang usapin ng mental health, dapat mas lalo po nating paigtingin. At sana, available po yung services ng ating school-based teen center para tugunan yung mga suliranin ng ating mga kabataan. Kasi I know may mga guidance counselors naman po tayo sa ating mga teen centers. Kung hindi man po full-fledged na guidance counselor, alam ko meron din po yung mga naka-designate, hindi ba, na in charge dun sa guidance office. And of course, just to give you a update para po dun sa ating kung mga community at school-based teen centers, meron na po tayong na-establish na 21 functional school-based sa ating dito po sa ating lungsod. Merong 2 sa college level, 19 sa secondary. So almost lahat, almost po of our secondary schools ay meron ng community-based, except dun po ngayon sa mga bago, yung mga integrated schools. We will be coordinating na lang po siguro with sa DO po kung ano-ano yung mga schools ngayon na nadagdag, and we can check, we can assess po kung dapat magkaroon din sana sila ng mga teen centers nila. And then of course sa community base, meron na pong 18 out of 37, pero nung inilapit po ito sa ating pinakamamahal ng punong lungsod, ang gusto niya po talaga is 100% participation. That's why patuloy kaming umikot nitong taong ito at ng nakaraang taon na ma-encourage nga po yung ating mga sangguniang kabataan chairpersons na gumawa na rin ng kanilang facility o ng kanilang mga teen centers. And then as of this year, last year na, meron ng 22 functional community-based teen centers at hopefully bago magtapos ang taon, magiging 100% participation na po yan. So 37 out of 37 barangays will soon be completed and will have their functional community-based teen centers. At ito po, ang isa sa pinakamahalagang naging contribution po ng ating kagawaran ng edukasyon ng Santiago City. Nag-craft po ng isang module o ang tinatawag nga po nating ang gabay, ang Child and Adolescent Health, Growth and Development Module, isang age-appropriate and gender-sensitive learning material po para sa ating mga Santiagueño learners. This is crafted from kinder to grade 12. So, natutuwa kami dahil naipalimbag na po yung grade 10 at grade 9 at ngayon ay mayor na po yung ating request. Hopefully, na-budgetan na po yung para naman po sa pagpapalimbag ng grades 11 and grade 12. So we're just awaiting. And then right after po nito, kasi ang priority po ni Mayor is yung senior high school lang daw po muna. So grade 9, 10, 11, and 12. And right after po nito ng ating ma-publish, we will be coordinating yung sa gawain na ito muli sa DepEd para po magkaroon muna tayo ng isang sensitivity training para po sa ating mga learning providers sa pag-handle po ng ating gabay module. Naisama po namin ito sa aming plan for 2021. Hopefully, mag-prosper po at maging maganda yung resulta after po ng publish na nga po yung grades 11 and 12. And once again, our heartfelt gratitude at walang humpay na pagpapasalamat po sa DepEd Santiago City dahil po sa pagtulong nila sa ating pinakamamahal na punong lungsod para nga po mai-craft ang gabay module, ang tinatawag nating Child and Adolescent
Health, Growth, and Development module. And of course, ito po, bago ko tapusin yung aking session this morning, mag-iwan muna tayo ng mga katagana, mag-i-inspire sa ating mga kabataan, sa ating mga Santiagueño learners, even sa ating mga magulang to remind their mga young adult o kanilang mga anak. Ito pong mga katagang ito ay mula sa kampanya naman ng Department of Health. Sabi nila dito po, isip-isip before you unzip. Di ba, no? Literally and figuratively, no? Lalo doon sa mga higher years natin na listener ngayon, dapat mag-isip muna talaga. Think twice. Sa lahat ng bagay na ginagawa, hindi lang twice. Mag-isip po ng marami bago humantong sa isang desisyon na huwag pong pagsisisihan sa bandang huli. So tandaan po, again, isip-isip before you unzip. Sige nga po, ulitin niyo po sa inyong isip and then later on, ulitin niyo at bibigkasin niyo po yan na lagi para maalala po ninyo. And then ito pa po, dagdagan pa natin yung aming mga slogan and campaign na advocacies. You're supposed to be changing the world, not changing diapers. Tama po ano? Nasa kamay po ng ating mga kabataan kung paano nila paiinugin ang mundo sa kanilang mga palad. Huwag po nating hahayaan na tayo ay makulong sa pagkakaroon ng maagang mga pagsuong sa mga responsibilidad na hindi pa handa ang isang kabataan. Itong panahon na to ay panahon ng pag-aaral. So tandaan po natin, ituon po yung ating mga panahon doon sa stage kung saan naangkop pa lang ang ating edad. Kami pong mga magulang, pinagdaanan din namin ito. Dumaan din kami sa pagkakaroon ng crushes, ng puppy love. Pero remember, estado lang po lahat ito. Lilipas din po lahat ito. So tandaan, ngayon ay panahon ng pag-aaral. Kaya wag po natin muna bigyan ng pagkakataon na magkaroon o masira yung ating direksyon. Di ba? So tandaan you are supposed to be changing the world, not changing diapers. Sa mga kababaihan yan. Even sa mga kalalakihan po. Yun lang, mas at stake kasi po ang kababaihan. And then, ito po ang mga famous hashtag po ng Commission on Population. Toga muna, bago trahe de boda. Hindi ba, no? Napaka-meaningful. Kapag naisip mo muna yung toga mo, pinakyat mo si nanay sa stage, si tatay sa stage, at nailipat mo yung tassel sa kabila. Hindi lang ikaw yung napaka-proud na tao sa buong mundo o doon sa stage siguro na inakyat mo at tinanggap mo yung iyong diploma. Even your parents. Sobra yung kagalakan nung makita ka nilang aakyat ng stage, gagraduate ka at nakasuot ka nga ng toga. Huwag muna trahe de boda. Hindi ba, no? Trahe de boda, yan po yung wedding gown. So, tandaan toga muna bago trahe de boda. And of course, ang pag-aaral ay para sa hinaharap. Huwag ipagpalit sa sandaling sarap. Ayan, tingnan nyo, no? Mas nagiging triumphant ka, jubilant ka kung nag-succeed ka later on in life. Kasi alam mo na yung pag-aaral na yan ay isa sa pinakamabisang sandata para malabanan mo yung kahirapan o hamon ngayon ng mundo. So tandaan po, huwag ipagpalit sa sandaling sarap ang iyong hinaharap. So mag-aral po muna. Tandaan, itong panahon na to sa ating mga kabataan, panahon pa lang po ng pag-aaral. Lilipas din po yung mga panahon na nagkakaroon tayo ng mga infatuations, first love, puppy love, hindi ba? Ngayon ay panahon ng pag-aaral, ituon ang panahon sa pag-aaral. And of course, this is one of our strongest campaign, no more children having children. Kagaya po ng nabanggit ng ating secretary, former Secretary Cabral, napakasaklap na katotohanan ng isang bata nagkakaroon na ng sariling anak na kanya na rin tinatangkilik na kung tutuusin, dapat siya rin ay nasa loob pa ng eskwelahan. Ina-enjoy niya pa yung kanyang kalayaan bilang isang bata, di ba? Mga karapatan. Hindi pa niya naihanda yung kanyang estado bilang para maging isang magulang. Pero narito po ang isang masaklap na katotohanan. Magulang na siya sa napakamurang edad. So we hope we cry all for this campaign. No more children having children. And of course, maraming salamat po sa pakikinig po ninyo. Once again, Santiago City Division Office po ng DepEd,
sa ating Schools Division Superintendent, Ma'am Cherry, and to Assistant SDS, Sir Jonathan, sa bumubuo po ng programang ito ng DepEd Santiago City. Maraming salamat po muli sa inyong pagpapaunlak sa ganitong mga pagkakataon at nabigyan kami ng pagkakataon din na maibahagi naman yung mga programa ng City Population Office. Katuwang po ang ating pinakamamahal na punong lungsod para maibahagi po yung mga ganitong advokasya para po sa patuloy na pag-unlad ng mga kabataang Santiagueño. Once again, maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po, Miss Joanna. Ayan, napakadami at napakaganda ng mga pininisend sa atin ni Ate Joanna para sa ating mga learners, hindi lang sa mga learners, sa ating mga parents, at para sa atin na rin na bumubuo sa kinabukasan ng mga ating learners. Maraming salamat po, Ate. Ngayon, at this juncture, we can entertain some questions or clarifications. Can we do that, Ate? Yes, of course. Thank you, Ate Joanna. So, once again, pinapakita natin dito na ang DepEd ay hindi nag-iisa sa ating advocacy laban sa mga issues na kinakaharap ng ating mga kabataan ngayon. Yan, so, Sir Marfield, siguro may mga nag-thank you dyan or nagbibigay ng kanilang questions or some clarifications. We can have time for some discussions. Yes, okay. Thank you, Pray. So far, wala pa tayong mga tanong na nakikita dito, pero we are encouraging our participants to ask questions. Tapos i-recognize din natin yung mga schools na mag-participate sa pagtatanong about dun sa presentation na ginawa ni Ma'am Johanna, no. So far puro lang naman to, words of thank you. Of gratitude ang sinasabi nila dito. Thank you very much daw, Ma'am Johanna, for sharing. We have 491. Thank you po. We'd also want to recognize the technical working group of this activity. And headed, of course, by our SDS and our ASDS, and with the support of our OIC Chief in the Schools Governance Operations Division, and of course, our HNS team headed by our Medical Officer, Dr. Alvin, our dentist, Dr. Leia Edroso, and my co-nurses, Ma'am Catherine Madrid and Ma'am Cherry De Luna, and also we'd want to give our thanks to Sir Riz Echiha, the focal person of the Youth Formation Program. Yan, siya yung nagtatap sa ating mga kabataan, sa ating mga YFT coordinators, school coordinators, and also our DRRM focal person, Sir Arcadio L. Modumo, and our SEPs in HRD, Ma'am Abigail Shelo. Ayan, so this is really a collaborative effort of the offices of Division Office. Ayan, so maraming salamat po. Ayan, so before we end mamaya, meron po tayong sent na link for the attendance and online evaluation. We hope na ma-fill upan po natin ito for the completion of our activity. So maraming salamat po. Ayan, madami pa rin pong nagpapasalamat, Ma'am Johanna. So, yes, on behalf of the SDO Santiago City, we really extend our gratitude po sa presence nyo ngayon sa pagpapaunlak po ng activity natin ngayong umaga. Maraming salamat po. Ayan, ang dami. Ang dami, ma'am. Thank you so much po. So, overflowing po yung gratitude namin po para sa inyo at para sa ating mga kabataan. Ayan, may questions po ba? Sa ating mga ARH coordinators?
Pray. This is very important, Yes. especially sa ating mga participants, yung ating attendance for this particular Yes. program. Ipopost ko yung link. All they have to do is to click it and then idadirect sila dun sa page kung saan kailangan nilang mag-fill out. Yes. Thank you. Thank you, Sir Mark. Ayan. So, sobrang dami, Ma'am Johanna. Ayan yung mga ating participants, our teachers po, and some are parents and other stakeholders as well. Ayan. Ang tanong po pala, kanina habang nagsisimula, bago actually kakasimula niyo pa lang kanina. Tinatanong po, Ma'am Joanna, kung pwede daw pong ma-share yung inyong presentation so that they can also discuss it sa school community. Okay Yes lang po. daw po ba? Yes po. Yan, maraming salamat po. Kaya lang Yan, mabigat because po yung mga mabigat po siya, kaya kung makakakuan po kayo, magpadala na lang po ng mga flash drive. Nandito po sa office. Ayan. Hindi po kasi Okay. kaya. Thank you po. Opo. Thank you, ate. Ayan. So, Opo. maganda kasi yung presentation. Galing talaga yung data sa mga evidence-based na studies na ginawa. Yes, that's very true. Opo. Yeah, ayan. So, that is our link for the attendance. Nakikita niyo po. So, you just have to click the link. Ayan. So, meron po ba tanong or clarification? Although, napakalinaw na po kasi ng presentation ni Ate Joanna. Madami na po tayong natutunan at nakita, talagang pinamukha sa atin ang realidad ng sitwasyon natin ngayon. At kung ano ang dapat nating gawin sa reality na kinahaharap natin today. Ayan. So I guess, Sir Marfiel, yun na ba yung mga inputs or wala na ba tayong questions from our... Yes, Ma'am Pray. So far, puro mga words of commendation meron dito. We don't have questions. Kaya katulad nga na sabi mo kanina, it's very clear yung presentation ni Ma'am. That's why I think nakuha naman ng ating mga participants yung message. So, puro mga message of thanks na lang ang meron dito sa ating chat box. Okay, so if that's the case, Sir Marfil, again, let me extend our gratitude to our resources speaker, Ms. Joanna Mercy Gabriel, our partner from the local government unit po. Maraming salamat po. We'd want to take this opportunity to... Wala siya. Andito si Ma'am. Meron siya. Yes. Again, thank you very much po, Ma'am Joanna. Yes po. Yes, Kaya sir. the Thank you po. certificate pala ay kapresent ni Ma'am Yes, sir. Pray. We'd just like to inform lang din po, especially dun sa ating mga school heads, sa ating mga guidance counselor. Nagbilin po kasi ang ating best friend ng mga kabataan at ang best friend sa edukasyon na kailangan po masaturate daw natin ang ating mga learners with regards to our advocacy information campaign on teenage pregnancy and other adolescent health problems. So, gusto namin na mag-conduct po ng mga ganito pang mga symposium. Hopefully, we can coordinate with Ma'am Che at kasama na rin kayo po, Miss Nurse Pray, si Sir Ma'am Che, and si Sir Marfil, and si Sir Riz, para po sa dialogue with DepEd, para po dito sa gusto maisakatuparan ng ating best friend. So, at ipapaalala lang din po namin na magko-conduct na din po tayo ng evaluation dun sa ating mga school-based team center. Kahit na nga po walang estudyante, I hope yung mga programa patuloy pa rin pong nagre-reach out yung ating mga guidance counselors. Kagaya nung nabanggit natin kanina, hindi man physically nagkakaroon ng interaction, pero yung mga participation po ng ating mga kabataan with the use of mobile o mga technology, nagkakaroon pa rin po ng dissemination ng information about ARH. So, magkakaroon po muli tayo ng
assessment and evaluation dun sa ating mga community-based team center. Kasi naputol po yan last year dahil nga sa pandemya. So, mag-start po kami ulit this year. Thank you po. Salamat, Ma'am Joanna. May nagtanong kanina, Sir Marfil, no? Kay si Ma'am Consolacion Dulay. Ayan. So sabi po ni Ma'am Dulay, sa elementary po ba, pwede po ba na parents ang i-educate o pagpaliwanagan about teenage pregnancy since may mga case na elementary na nabubuntis? Ayan. Yes po, very possible. Actually, the Commission on Population have already crafted another module. Bukod dun sa dati natin na na-endorse na sa DepEd, yung LPED, on the localization on the learning package, na yun po ay session ng parent at saka ng kanilang estudyante. Meron po tayong mga ganitong module din na na-craft from the Commission on Population. At ngayon po, meron ulit yung parent team trail. Actually, last year po talaga dapat yung implementation niyan dito sa ating lungsod. Yun lang, nagkaroon nga po kasi ng pandemya. Ang training pong ito ay face-to-face kasi. So, hindi pa siya na-design para sa ganitong mga modality. So, I hope, after this pandemic, maibaba na namin yung mga ganitong programa. Siguro po, we'll try to strategize kung ano yung babago ng modality. Hindi po kami humihingi, kagaya ng isa sa mga interventions natin, yung breaking the barrier, na yan po ay na-witness ng ating mga kasamahan dyan sa SDO, di ba? Si Ma'am Che and si Sir Riz, kabahagi natin sila when we conducted the breaking the barrier. Pero we will try po na makapasok din sa mga elementary learners natin. I hope Dr. will give an approval kung pwede nga po natin itong maisakatuparan. Kasi when I started also with the campaign, laging nandun lang po kami sa secondary level. Siguro it's high time na rin po na mabigyan ng ganitong mga kaalaman yung ating mga magulang dun sa mga ganitong edad. Grades 1 to grade 6. Ano po? Thank you po sa napakagandang tanong. Ayan. So I guess that answers the question, Ma'am Dulay. And thank you so much, Ate Joanna, for once again giving your inputs doon sa query ng ating audience. Ayan po. So meron again question dito. SHS po, senior high school po, mas dumami ngayong pandemya ang nagsibuntis at asawa. I think this advocacy shall be strengthened also in the barangay level through Kagawad on education. That's from our teacher, Sergio El Domingo. Ayan. Yes, tama. Yes, Sir Joel. Tama, Miss Kay. Napakagandang observation ni Sir Joel. Kaya nga po meron tayong community-based teen centers. Actually, kasama dyan ang barangay council. Pero yung pong programa na yan ay dapat ang nangunguna ay yung mga SK chairpersons. So, lahat naman po ng barangay ay merong mga naihalal na SK chairpersons. Sila po yung tumatayong teen center coordinator ng bawat barangay. So, kagaya ng nabanggit natin, meron na po tayong 22 functional community-based teen center. And we are also expecting nga po yung ganyang mga paglobo ng mga kabataang magbubuntis dahil sa pandemya. Kagaya ng na-share natin kanina doon sa mga studies at sa estado ng nailabas ng PSA. Totoo po yun. Actually, the Commission on Population have projected around 750,000 na paglaki ng madadagdag ng mga kabataang magbubuntis sa panahong ito ng pandemya. So, tama po kayo, no? We have to strengthen the community base and of course, the school base pa rin kasi hindi naman nawawala yung pag-inog ng mundo ng ating mga kabataan sa community and sa school and especially po sa mga tahanan. Kaya yung binahagi kanina sa parents. So, it really takes a village to raise a child, hindi po ba? So, magtulungan po sana tayo, huwag tayong magsawa para sa patuloy na pag-unlad ng ating mga kabataan. Yan. Thank you, Ate Joanna. And we'd like to recognize yung student natin kanina from Divisoria High School, si John Vincent Polido. He's the president. He's the Division Federated SSG President. Ayan. Maraming salamat mga anak sa pag-participate ninyo sa activity natin na ito.
So, thank you po. Thank you so much sa ating mga naging audience at sa mga nakipag-participate sa activity natin na ito. I would want to take this opportunity to recognize Ma'am Joanna Mercy Gabriel by awarding this certificate of recognition. Can you present it, Sir Marfil? And virtually, virtual na rin po yung pag-award natin, Ate Joanna. But of course, pag meron na yung chance, may bibigay namin ito sa iyo face-to-face. Ayan. So let me read the content of the certificate. Department of Education, Region 2, Cagayan Valley, Schools Division of Santiago City awards this certificate of recognition to Joanna C. Gabriel, Head Education Partnership Service City, POPCOM Office, Santiago City, for having served as resource person during the 2021 Adolescent Reproductive Health Symposium, Insights on Rising Teenage Pregnancy held at Schools Division Office of Santiago City through online streaming on May 11, 2021. Given this 11th day of May 2021 at SDO Santiago City, Philippines. Signed, Cherry S. Ramos, EDD, CESO 5, Schools Division Superintendent. So thank you, Ate Joanna, for gracing us. Yan. Okay, So thank you very much po, Ma'am Johanna and Ma'am Prey, for facilitating and for, of course, sharing this very vital and relevant, timely information po sa lahat po ng ating mga participants and viewers sa ating pong virtual symposium on adolescent reproductive health. Maraming salamat po, and to all our school heads na sumuporta po sa ating programa, sa lahat ng mga kaguruan at mga estudyante, especially sa ating mga federated officers and mga SSG and SPG officers na nag-send ng link sa kanilang mga sa mga fellow students nila. Maraming salamat po. And sa lahat ng mga magulang na nakatutok din po, napakahalaga po ng inyong gagampanang role, especially sa time po ngayon, sa issue po natin pong tinalakay ngayong araw po na ito. Yes, Ma'am Che, may dadagdag po tayo before we Yes, Sir end Mark. Once again, Ma'am Joanna, thank you po. Napaka-informative po ng iyong na-deliver na mensahe sa araw na ito. I hope na everyone, marami tayong natutunan at ma-improve pa kung ano po yung mga kailangan. So, huwag kayong magsasawa, Ma'am Joanna. And also, I will, kunin ko na itong opportunity na pasalamatan muli lahat, yung ating host, si Sir Marfil, and Ma'am Precious, huwag kayong magsasawa. Dahil, at saka lahat ng mga kasama nating coordinators, si Ma'am SDS Ramos, si Ma'am ASDS po, si Sir ASDS, marami pong salamat sa support. And of course, sa ating OIC Chief, si Ma'am Shirlene Nakaspak. Ma'am, salamat din po sa support. At once again, hindi ito ang first and last webinar series natin. Marami pa tayong webinar series na gagawin. So, related to adolescent reproductive health and mental health program. So, magpo-post lang po kami later. Magbibigay po kami ng information. Once again, Ma'am Joanna, thank you very much. Yan, at tayo nga ay nasa dulo na ng ating broadcast. Muli, sa ngalan po ng pamunuan ng Schools Division of Santiago City, to our Schools Division Superintendent Dr. Cherry Salarzon Ramos, at ASDS Jonathan A. Fronda, ako po ang inyong Division Operating Officer, Marfil Gulay, at 10 ng ating Health and Nutrition Section personnel, as well as our YFD Coordinator, Sir Riz Echiha. Sa Bayanihan sa Edukasyon, ang tinig mo ay iparinig. Hanggang sa muli, dito lang sa Tinig ng Bayanihan, pagpalain po tayo ng may kapal. Bye-bye po!